Abakada, tunog ng mga letra. Ito ang letter A na may tunog na A, A, A. Anong letter ito na may tunog na Ito ang letter B na may tunog na B, B, B. Anong letter ito na may tunog na Ito ang letter C na may tunog na K, K, K. Anong letter ito na may tunog na Ito ang letter D na may tunog na D, D, D. Anong letter ito na may tunog na Ito ang letter E na may tunog na E, E, E. Anong letter ito na may tunog na Basahin natin ulit. A, B, B, C, K, D, D, E, E. Ikaw naman. Letter F na may tunog na F, F, F. Anong letter ito na may tunog na Letter G na may tunog na G, G, G. Anong letter ito na may tunog na Letter H na may tunog na H, H, H. Anong letter ito na may tunog na Letter I na may tunog na E, E, E. Anong letter ito na may tunog na Letter J na may tunog na J, J, J. Anong letter ito na may tunog na Basahin natin. F, F, G, G, H, H, I, E, J, J. Ikaw naman. Letter K na may tunog na K, K, K. Anong letter ito na may tunog na Letter L na may tunog na L, L, L. Anong letter ito na may tunog na Letter M na may tunog na M, M, M. Anong letter ito na may tunog na Letter N na may tunog na N, N, N. Anong letter ito na may tunog na Enye na may tunog na
Nye, nye, nye. Anong letter ito na may tunog na? Basahin natin. K, K, L, L, M, M, N, N, Enye, nye. Ikaw naman. NG na may tunog na ng, ng, ng. Anong letter ito na may tunog na? Letter P na may tunog na P, P, P. Anong letter ito na may tunog na? Letter Q na may tunog na Q, Q, Q. Anong letter ito na may tunog na? Letter R na may tunog na R, R, R. Anong letter ito na may tunog na? Letter S na may tunog na S, S, S. Anong letter ito na may tunog na? Basahin natin. NG, ng, P, P, Q, Q, R, R, S, S. Ikaw naman. Letter T na may tunog na T, T, T. Anong letter ito na may tunog na? U na may tunog na U, U, U. Anong letter ito na may tunog na? Letter V na may tunog na V, V, V. Anong letter ito na may tunog na? Letter W na may tunog na W, W, W. Anong letter ito na may tunog na? Letter X na may tunog na X, X, X. Anong letter ito na may tunog na? Basahin natin. T, T, U, U, V, V, W, W, X, X. Ikaw naman ang bumasa. Letter Y na may tunog na Y, Y, Y. Anong letter ito na may tunog na? Letter Z na may tunog na Z, Z, Z. Anong letter ito na may tunog na?
Basahin natin. Y, Y, Z, Z. Ako si Teacher Joylie. Paalam!